Yan mga boss, good morning. Biyahe kami ni Mrs. Papunta kaming ulit sa Barte para maghatid ng kanyang paninda. Kasalukuyan tayong nasa tapat ng SM Aura. Sa Taguig pa tayo mga boss. At lalim. Saka tayong mabusing. Yung maluwag mga boss, linggo kasi. Ayaw mag-connect na namin, intercom. Ano kaya nangyari? Ay, nako po, bihira kasing gamitin. Nagkalimutan na silang dalawa. Yung kalimutan na. Oops! Ba, tagtag dito mga busing. Ganito lang tayo magbiyahe mga boss. Walang chill-chill ride lang. Tingin-tingin sa mga dinadaanan. Ano yung nakalagay dyan? Stop. Bandal ba yan? Grabe naman, pati yun, inakyat pa. Iba na talaga yung panahon. Kaya gabayan natin yung ating mga anak. May humihinto na bus dito pag dumadaan tayo. Sakayan ba yan? Hindi naman. Tayo sa gitna. Uy, may mga lubak mga boss, ingat-ingat. Malalalim. No? Na, wawa yung mags ng motor. Ayaw talaga mag-connect kanina pa tong intercom. Ayaw talaga. Pasig na tayo mga busing. Ay, pinagtatanggal yung mga ano, kasi bagyo. Tarpaulin. Ay,
Busina bago overtake. Tingin-tingin tayo sa side mirror bago pasok kasi sumusulpot na ano. Oh, paspong truck ka. Kung ganito lang sa ano yung kalsada, oh, maganda. Sarap, buhay. Paka-smooth. You know, ganda-ganda. Mga kunting ano, lubak pero manageable naman. Pasok niya dito sa truck lane. Dapat yung ano, yung mga stoplight, may timer ka nang nakikita. Para alam mo kung ano. So ang rason naman nila pag may ano daw, mas lalong bibilis. Pag may timer, mas lalong bibilis. Pag nakita mong 5 seconds, bibilisan pa. Dapat sa driver pag ano. May lubak dito mga boss. Oh. 5 seconds. Or pag nagdilaw na, or nag-orange, dapat hinto ka na. Huwag ka nang tutuloy. Kaso alam mong kinakatakot ng iba. Pag uminto kang bigla, dilaw pa. Baka yung sa hulihan naman ay gahabol din. Yun yung kadalasan na ano, sasalpok sa likod. Sarap ng basura sa unahan natin. Balikan natin ito mga boss. Baho. Oo, nandito tayo. Buwetek nito. Sino to? Baho. Sarap ng basura. Amoy mo mama ha? Baho no? Alin? Buksan mo. Ayaw kasi mag-connect. Ay. Uy, luba. Lalim. Hindi nakakatakot. Iwas ka tapos meron sa likod mo. Kita ko naman kaso baka mabigla din eh. Yun ah. May mga ano dito. Ano, nagtitinda yun. Up.
Bantay sila, bossing. Yun lang, mga kalabog. Yung mainit ah. Bagay, kakainit pa lang naman. Kayang kaya. Bako-bako. Nang lilipat, brother. Maganda nito sa auto switch natin. Switch off engine kasi pag ganitong traffic, medyo nakakatipid. Tagal na tong ano dito, kalsada, hindi naayos dito. Sa may ano, Eastwood. May mga truck ng basura. Buti hindi mabaho. Kanina baho. No, haba ng lubak oh. Truck lane. Takot yung paggabi, lalo na kung wala kang ano, yung DL, di mo makita yun. Parang papuntang Bicol na, ano, kalsada. Kala mo, pantay, kala mo walang lubak. Ah, tapos kakalabog na lang yung sasakyan mo. Ito, lalim mo. Oh, ingat-ingat po dito. Silpon niya ata si ate. Nga, silpon nga. Laking truck sa unahan natin ah. Truck, may bus. Unahan na naman. Banat. Haba nitong truck na nasa unahan natin mga busing. Ay, dalawang trailer. Tunnel. Ayaw talaga connect yung ano namin. Intercom. Uy! Ayos ka busing mag-drive.
Mamadali ah. Blue Ridge A. Boom truck. Ah, yari, ba't ang daming ano dyan? Mayroon dyan. Daming nakaparada sa gilid. Ah, simbahan. Ah, tayo mga boss, Katipunan. Medyo mabilis yung ano natin, mga bossing. Takbo. Ateneo. May issue tong Ateneo kay ano. Dun sa namatay na player. Ay ano. Waterbone niya. Sayang yung batang yun. Dapat mabigyan ng ano, katarungan kung talagang may ano. Umino pa tong papasok. Yan dilaw mga boss. Tayo sa gilid. Walang bantay dito ah. Dati may mga nakatago dito. Dalawang Inmax sa likuran natin. Puro tayo Yamaha dito. Tayo lang nakapatay yung makina. Ha? Hindi kasi nakakonect. Ganyan talaga yan. Makulimlim na naman. Huwag sana tayo abutan ng ulan. Yun. Wow, bilis ni ate ah. Kinambyadaan tayo ng todo ah. Barangkada ng todo si ate. Naku po, ulan niya ata. Ayun, nagmamadali si ate kayo magkakarga ng gas.
Wala na daw kasi siyang gas, kaya nagmamadali. Yun o, rider. Haba itong jeep. Kaya nga eh, saan tayo abutan? Yan, tumulo na ang ulan. Tumulo na sa visor na ang ano ko, helmet. May panran sa ano, uptown. Tricycle. Tricycle, ang aming hanap buhay. Kakainin ko'y dito nakasalalay. Yun no, bingking. Bingking sila. Bingking sila, tayo ano lang, bingkong. Ala, huwag ka munang tutulo ulan ha. Huwag ka munang babagsak. Simbahan dito. Tara tayo mga busing, papasok na tayo ng Commonwealth. Tayo bandang kanan. Sa mga hindi nakakaalam mga boss, mahigpit dito yung ano, sa motorcycling. Kaya steady lang tayo sa ano. Dito tayo mag-stay sa motorcycling. Kaya sila dyan mabibilis. Basta tayo, wala tayo. Iba sa likod natin. Iba talaga yung ano. Na, tumutulo na. Oh, patay tayo nito. Sana di naman yata tutuloyan. Binilisan kasi natin kaya nabutan natin yung ulan. Pero kung binagalan lang, hindi nabutan.
Mga idol sa kalsada. Mga ano, mototaxi. Sa mga delivery. Ay, kawawa yung motor. Oo, dito tayo talaga pinadaan. Malubak ng motorcycle lane. Dilaw na dilaw, sulit na sulit. Blue pala. Simbahan. Ang simbahan to, St. Peter Parish. Ayan o, sarado yung motorcycle lane. Mga jeep, mga bus. Yun pala yung St. Peter Parish. Well, malaking simbahan din mga boss. Yun. Lalamog to sigurado. Be sure. Ayan, shout out sa mga ano natin, sa bayan natin. Takbo ni boss, oh. Chill-chill ride lang. Chill-chill lang. Bakit kaya dito hinuhuling mga ganito? Bawal to dito eh. Uy, nakatakot tong mga gumigit na bigla na jeep. Walang signal light, basta na lang pipihit. Ano mga simbahan ng kapatid nating mga iglesia. Mga kapatid natin. Yan o. Bagal. Wala na nga mga bossing. Ayan, sarado na naman. Mahirap sumunod.
Ayun na, kita mo to, ay naku po. Mahirap pa talaga sundin yung ano, batas. Uy, na tayo mga boss, medyo maliit dito yung kalsada mga busing. Nagkakatraffic. Dulo ng ano, pinakadulo ng Commonwealth. At saka ano, tawag ito, may stoplight dyan na tatagal. Maliit saka may mga bako-bako. Ala, may steel plate sa gitna. Oh. Takot yan pag maulan, madulas. Tupat na yata. Hindi pa naman. Lubat na. Talaga yatang wala nang pag-asa. Kung ako'y iyong ibigin pa. Ang traffic dito pag ano, maaga pa, hindi ka ano. Naku po, laglag yung tambot sunibali. Mahirap sa mga aftermarket na tambutso. Lang kasiguraduhan. Saan ka punta? To the moon ka ba? Signalite ng bakanan mo. Hindi naman
palang akala. Layo pa oh. Dito pala siya kakanan. Doon pa lang. Pala. Dito. Advance. Ayos sa idol. Advance mag-save. Advance naman talaga dapat mag-signal light. Pero hindi naman ganun kalayo pa. 30 meters. Yun, yung pwede na yun. Lapit na tayo mga busing. Yan. Dami nasira na kalsada. Dahil sa ilang linggong pag-ulan. Butas-butas yung iba. Kalsada. Marap ka na lang ba kung magiging katotohanan pa kahit may mahal ka ng iba. Ngunit di bali na kahit mahal mo siya, mahal naman kita. Walang imik yung aking asawa. Enjoy lang yan ang mga pinadaanan. Ganyan yan eh. May yan tulog. Lalo lang kung tirik yung araw. Bunggo na yan dyan sa helmet. Pag alam na. Gigisingin ko na. May nakapark sa gilid ah. Kabila. Nabalityas na tayo mga boss. Red.
Uy, iba yung traffic enforcer doon ah.